Halos 1,000 tuberculosis o TB patients sa ikalawang distrito ng Pampanga ang nakatanggap ng financial at medical assistance mula sa Kapitolyo sa isinagawang programa sa Lubao nitong Miyerkules, August 5. Kabuuang 954 TB patients ang naging benepisyaryo ng programa kung saan personal silang kinumusta ni Governor Lilian Nanay Pineda. Kabilang sa mga tumanggap ng tulong si Aling Maria ng Porac na nabigyan ng 3,000 pesos na financial assistance para sa kanyang asawang kamakailan lamang ay na-diagnose na may TB. Ayon sa kanya, malaking tulong ang natanggap na ayuda dahil magagamit ito na pambili ng gamot ng kanyang asawa. Bukod sa cash assistance, tumanggap din ang mga benepisyaryo ng maintenance medicines mula sa Kapitolyo at kalahating kaban ng bigas sa ilalim naman ng rice program ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balita ang totoo, King Balen Susuyo.